sa isang kalsada sa Kyrgyzstan nagdulot ng matinding traffic. May nabaon naman kayang mga motorista sa insidente. Ang sitwasyon po sa balitang yan, aming ibabahagi maya-maya. Magandang gabi, ako po si Rikki Mathay. Ako si Rikki, Alagao, Flores. Itong mata ng Agila International. Para naman sa mga headlines ngayong araw ng Biyernes. Malacanang iginiit na Estados Unidos ang magbabayad ng 19% na taripa sa Philippine exports na papasok sa Amerika. Bagyong Emong inaasahang lalabas ng Philippine Area of Responsibility bukas. Magbalik tanaw tayo sa mga naging pangako ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa kanyang ikatlong Sona. Labanan sa pagitan ng Thailand at Cambodia tuloy pa rin. At presyo ng mga produkto ng Hershey's inaasahang tataas sa mga susunod na araw. Every single one of Hershey's new products is dreamed of. Matapos ang 3-day official visit ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Washington, nagpagdesisyonan ng Estados Unidos na ibaba sa 19% ang ipapataw nitong taripa sa Pilipinas sa darating na August 1 mula sa dating 20%. Bagaman ito ang natalakay ni na PBBM at US President Donald Trump ay iginiit ni Special Assistant to the President for Investment and Economic Affairs na si Frederick Go na mismo ang Amerika ang magbabayad ng nasabing taripa sa Philippine exports na papasok sa Estados Unidos. Ang pangalawang gusto kong paliwanag po sa inyo, ang magbabayad po nitong taripa ay hindi po tayo. Ang magbabayad ng taripa na to ay ang mga Amerikano, ang mga importers, ang mga buyers ng mga produkto galing sa buong mundo. So sa huli, ang magbabayad po nito mga tarifa ay mga consumers po ng Amerika. Dagdag panigo, pangalawaan niya ito sa pinakamababa kasunod ng 10% tariff sa Singapore. Kapag kasi mababaan niya ang taripa ng isang bansa ay maraming mga foreign direct investors ang maeengganyo na dito maitayo ang kanilang negosyo. Nilinaw rin ni Go na isa sa pinalpaan niya ng Third Technical Working Group sa US Trade Representatives ang iba pang kailangang arrangements. At ang huling gusto kong ipahayag ay hindi pa po tapos ang negosasyon. Our third technical working groups will continue to work with their counterparts from America to finalize the details of this arrangement. Marami pang kailangan pag-usapan, so hindi pa po tayo tapos. Sa kabila nito, taliwas ang sinabi ni Go sa naging pahayag ni Pangulong Trump ukol sa taripa. Sa isang Truth Social post kasi ni Trump, kanyang sinabi na Pilipinas ang magbabayad ng 19% tariffs na ipapataw nito. Samantalang wala pang pahayag na inilalabas ang Washington hinggil sa paliwanag ni Go. Nanawagan ang Pilipinas ng kahinahunan sa pagitan ng Thailand at Cambodia matapos ang madugong sagupaan noong July 24. Naganap ang putukan malapit sa isang mahalagang gusali sa border ng dalawang bansa. Nagpaulan ng bomba ang mga Thai fighter jets habang gumanti ng rocket fire ang puwersa ng Cambodia. 12 ang nasawi, kabilang ang 6 na sibilyan na tinamaan ng rocket sa gasolinahan. Higit 40,000 na katao ang napilitang lumikas dahil sa mabilis na pagkalat ng karahasan. Ayon sa Department of Foreign Affairs, kanilang binabantayan ang sitwasyon at handang tumulong sa mga Pilipino roon. Sa ngayon, wala pang naiulat na Pilipinong apektado ng labanan sa dalawang bansa. Hindi pumapanig kanino man ang Pilipinas, subalit nananawagan ito ng bukas na komunikasyon para sa kapayapaan. Higit sa Pilipinas, nanawagan din si Malaysian Prime Minister Anwar Ibrahim ng agarang tigil putukan. Asahan naman na sa susunod na linggo ang dagdag bawas sa presyo ng mga produktong petrolyo. Batay sa 4 na araw ng kalakalan, posibleng matapyasan ng 58 sentimos ang presyo kada litro ng gasolina.
16 sentimos naman ang hike sa diesel habang 21 sentimos po ang inaasahang dagdag sa presyo kada litro ng kerosene o gas. Sinabi ng Department of Energy na malaki ang kinalaman ng pagbagsak ng crude inventory ng Estados Unidos dahil sa epekto ng trade policy nito at ang geopolitical conflict sa pagitan ng Iran at Israel sa paggalaw sa presyo ng oil products. Sapat ang pondo ng gobyerno ng Pilipinas para sa disaster response at recovery efforts. Ito ang tiniyak ng Department of Budget and Management o DBM sa publiko. Sinabi ni Budget Secretary Amena Pangandaman, nakahanda ang pamahalaan para rumisponde sa pangangailangan ng mga individual na nawala ng tirahan at puwersang inilikas dahil sa malawakang pagbaha bunsod ng malalakas na pag-ulan na dala ng mga nagdaang bagyo at ng habagat. May National Disaster Risk Reduction and Management Fund din anya na nakalaan na maaaring magamit sa mga lugar na apektado ng pananalasa ng mga nasabing kalamidad. Maliban pa rito, may mga standby funds ang bawat frontline agencies sa bansa na pwedeng gamitin sa paghahatid ng ayuda. Pinaalalahanan naman ng kagawaran ang lahat ng mga concerned government agencies na siguraduhing wasto ang paggamit sa mga pondo para matiyak na maaabutan ng tulong ang mga biktima ng kalamidad sa lalong madaling panahon. Nakahandang tumulong ang mahigit sa 1,000 mga health workers sa buong bansa sa mga biktima ng mga nagdaang bagyo at ng habagat. Sinabi ng Department of Health, may kabuuang 1,184 doctors and nurses ang nakadeploy sa mga lugar na tinamaan ng pagbahabunsod ng sama ng panahon. Karamihan sa kanila ay nakaistasyon sa Ilocos Region, Central Luzon, Mimaropa, Bicol at sa Metro Manila. Siniguro naman ang kagawaran na magkakaroon ng proper rotation ng personnel, proper working hours at maayos na dormitoryo para makapagpahinga ang mga magsisilbing health workers. Higit pa rito ay nagdagdag naman ng bed capacity ang ilang mga ospital sa bansa para marami pa sila matulungang mga pasyente. Umakyat na sa 25 katao ang nasawi mula sa naging epekto ng bagyong Krising, Dante, Emong at ng habagat sa Pilipinas. Batay sa situational report ng Office of Civil Defense o OCD, 9 ang nasawi mula sa Metro Manila, 13 naman sa Calabarzon, Western Visayas, Negros Island Region at Northern Mindanao. Habang tag-isa naman ang napaulat na nasawi sa Central Luzon, Mimaropa, Davao Region at Caraga Region. Samantala, umabot na sa halos 4 na bilyong pisong naging danyo sa infrastruktura habang mahigit sa 366 million pesos ang danyo sa agrikultura na iniwan ng kalamidad. At inaasahang lalabas na ng Philippine Area of Responsibility o PAR si Bagyong Emong bukas ng tanghali o hapon. Ayon po yan sa Pag-asa. Sinabi ni Pag-asa Weather Specialist Benison Estareja, huling namataan si Bagyong Emong sa coastal waters ng Sabtang, Batanes kaninang alas 4 ng hapon. Kumikilos ito sa direksyon pahilaga sa bilis na 40 kilometers per hour. Mayroon itong maximum sustained winds na 85 kilometers per hour at gustiness na aabot sa 115 kilometers. Sa ngayon, nakataas ang Tropical Cyclone Wind Signal number 2 sa Batanes at Babuyan Islands. Habang signal number 1 naman sa Ilocos Norte, Apayao at Mainland Cagayan. Samantala, nasa labas pa rin ng PAR itong si Bagyong Dante habang inaasahang hindi napapasok sa bansa itong si Bagyong Crosa na nasa Karagatang Pasipiko. Namin sa trabaho yan. Ayan. Bigong makausad sa Senado ang pagdinig ng reklamong impeachment laban kay Vice President Sara Duterte matapos ideklarang unconstitutional ng Korte Suprema ang Articles of Impeachment o AOI laban sa bise. Paliwanag ng Korte Suprema, labag ang AOI sa saligang batas dahil ipinagbabawal ito ng one-year rule. Sa ilalim nila ng Article 11, Section 3, Paragraph 5 ng Konstitusyon, nilalabag ng AOI ang karapatan sa due process na nakasaad sa Bill of Rights. Kaya hindi nila makakukuha ng jurisdiksyon ng Senado sa impeachment proceeding. In a unanimous decision today,
July 25, 2025, the Supreme Court en banc declared the articles of impeachment against Vice President Sara Duterte unconstitutional, noting that it is barred by the one-year rule under Article 11, Section 3, Paragraph 5 of the Constitution, and that it violates the right to due process enshrined in the Bill of Rights. Sinabi pa ni Attorney Camille Ting nakapagsalita ng Korte o tagapagsalita ng Korte Suprema bago ang ika-4 na impeachment complaint na inaprubahan ng higit sa 1/3 na miyembro ng Kamara, may naunang 3 impeachment complaints na. Binigyan pansin ng Korte Suprema na hindi kumilos ang mababang kapulungan sa 19th Congress sa unang 3 inendorsong reklamo na itinuring na tinapos na o tinanggal na sa pagpapaliban nito. Gayunpaman, sinabi ng Korte na hindi nito inaabswelto si VP Sara sa mga paratang laban sa kanya. Pero ang anumang kasunod na reklamong impeachment ay sa susunod na taon na maaaring ihain. The court said it is not absolving Vice President Duterte from any of the charges against her. But any subsequent impeachment complaint may only be filed starting February 6, 2026. Nilinaw din ang desisyon na isinulat ni Supreme Court Associate Justice Marvic Leonen na lahat ng impeachment proceedings ay napapailalim sa pagsusuri ng judicial review. Samantala, ikinatuwa ng kampo ni VP Sara ang desisyon ng Korte Suprema na ideklarang labag sa konstitusyon ang impeachment complaint laban sa kanya. Ayon sa kanyang mga abogado, pinagtibay ng desisyong ito ang limitasyon ng saligang batas laban sa pang-aabuso sa proseso ng impeachment. Nilinaw rin ang kampo ni Duterte na handa silang sagutin ang mga akusasyon sa tamang panahon at sa tamang forum. So, nangyari ba ang ipinangako noong nakaraang Sona? Ating alamin. Labanan sa pagitan ng Thailand at Cambodia tuloy pa rin. At Defense Secretary Pete Hegseth napatunayan nag-leak ng classified files. Detalye po ng mga balitang yan at iba pa ring mga balita sa pagbabalik ng mata ng Agila International. The NET25 Family Fun Run 2025 is brought to you by our Platinum sponsors. Our Gold sponsors. Our Silver sponsors. And our Bronze sponsors. With our participating merchants. On your way to success? Start with the best. New Era University, where we guide every individual to their natural state of excellence. Enroll now, because New Era University awaits the future we can build together. Matatag ang paninindigan. Matapang sa pagresponde. Matapat sa paglilingkod.
batikang tagapagbalita. Mata natin sa balitaan. Alex Santos kasama gabi-gabi sa Mata ng Agila Primetime. Nalalapit na naman po ang State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. o PBBM. Panibagong ulat at higit sa lahat, panibagong mga plano ang ating maririnig mula kay PBBM na siyang leader ng ating bansa. Subalit, bago pa man tayo dumako sa ika-4 na Sona ng Pangulong Marcos Jr., magbalik tanaw muna tayo sa mga planong ating narinig mula sa kanya noong Sona 2024. Simulan po natin sa paksang food security. Para naman sa mga mangingisda, mahigit 500 milyong fingerlings at 3,000 mga bangka ang napamahagi. Makakatulong din ang mga ginawa at inayos ng mga fish port at cold storage upang masuportahan ang kanilang industriya. Mula 2024 hanggang 2025, naipamahagi na ng gobyerno ang mga sumusunod, mga seeds at fertilizers para sa 2.3 million hectares ng palayan sa mga magsasaka at pati na ang 30,000 mga bangka at fingerlings sa mga mangingisda. Naipamahagi ang bakuna sa 5 milyong baboy mula 2024 hanggang 2025 na nagligtas umano ng estimated 20 billion pesos na halaga ng livestock kontra African swine fever. Nakumpiska rin ng Bureau of Customs ang mahigit 1.2 billion pesos na halaga ng smuggled na bigas, asukal at gulay at ito ay ipinamamahagi sa mga kadiwa outlets at LGUs bilang bahagi ng kampanya kontra black market. Naitayo at pinalawak din ng Marcos administration ang mga solar-powered irrigation systems, kabilang na dyan ang pinakamalaking solar pump sa Barangay Cabaruan, Isabela, na naglilingkod sa 350 hectares ng palayan simula pa noong June 2024. Napamahagi na rin ang humigit kumulang 9 bilyong pisong halaga ng crop insurance payouts mula 2024 hanggang 2025 bilang suporta sa mga magsasaka laban sa kalamidad at pagkalugi. Sa aspetong ito, makikita naman po natin na natupad naman ng ang pangako na agarang aksyon ni PBBM para sa food safety ng mga mamamayan. Kilatisin naman natin ang usaping infrastructures. As of May this year, 12,000 kilometers worth of roads and more than 1,200 bridges have been built and upgraded across the country. Of note, we have provided a budget to upgrade 367 bridges and almost 1,600 kilometers of road along our country's longest thoroughfare, the Maharlika Highway from Luzon all the way to Mindanao. Sa mga nabanggit na tulay na kinukumpuni at isinasaayo sa mga natapos sa taong 2024 ay ang Panggil Bay Bridge sa Misamis Occidental papuntang Lanao del Norte. Ito po ay may haba na aabot sa 3.169 kilometers at opisyal na binuksan noong September 27, 2024. Itinuturing ito bilang pinakamahabang tulay sa Mindanao. Patuloy ring ginagawa ang MRT-7 ngayong 2025 at kapag natapos ay maiuugnay nito ang North Avenue sa Quezon City at San Jose del Monte sa Bulacan at inaasahang makatutulong sa pagbabawas ng trapiko sa ruta ng EDSA at sa Commonwealth. Ating silipin naman po ang usapang pangkalusugan na nabanggit din noong nakaraang Sona. Taas ng kalidad ng ating mga ospital at mga specialty center. Binuksan na natin sa publiko ang mahigit 20 bagong urgent care and ambulatory service o mga bukas centers sa iba't ibang lugar sa bansa. Intended to decongest public hospitals, these centers shall provide competent ambulatory care, most especially to the poor and to the disadvantaged, for health conditions that do not require hospital admission. Katuwang din natin ang lokal na pamahalaan
Sa mga tinatayo natin, mga tawag na super health centers, sa tulong ng mga LGU, malalagyan natin ng sapat ng mga doktor at nurse ang mga ito at madadagdagan pa natin sa mga susunod na taon. Ngayong taon, sa inisyatibo ng Department of Health at local government units, mahigit sa 700 super health centers na ang nasecure at napondohan na sa buong bansa na magdadala ng primary at immediate health care sa bawat probinsya at barangay. September 2024, mahigit sa 83 mobile clinics na ang nasabing handang gamitin at lumibot sa bawat lugar sa Pilipinas na walang direktang access sa maayos na healthcare facilities. Nito namang Enero 17 ng taong ito, inanunsyo ng PhilHealth na kasabay ng bagong taon ay may mga bagong benepisyong maaaring magamit ang members nito. Ilan po sa mga ito ay ang mga ipinangako ni PBBM sa kanyang Sona, kagaya ng inclusion package sa stroke, pneumonia at cancer na kasama sa 9,000 case rate packages o care rate packages na tinaasan ang halaga bilang bahagi ng second wave of benefit expansion ng PhilHealth. Sa bisa ng expanded outpatient care services katulad ng konsulta package ang mga outpatient medicines, pinalawak po ang primary care benefit kung saan covered na rin ang selected outpatient drugs para sa mga non-admitted patients. Mas pinalawak din ang mental health package ng PhilHealth itong March 2025 para sa mga nakararanas ng depression, psychosis, epilepsy, child at adolescent mental or behavioral disorders, dementia at mga self-harm o suicide risks at iba pa. Atin naman pong silipin ang lagay ng edukasyon sa ating bansa matapos ang Sona 2024. More than half of our grades 6, 10, and 12 students have failed to reach the ideal proficiency levels, faring low in information literacy, problem solving, and critical thinking skills. Therefore, our National Learning Recovery Program must proceed without the slightest disruption, especially in basic education. Our system of education must be strategically calibrated to make sure that our youth are not only taught to become literate, but it has also consciously developed them into problem solvers and into critical thinkers, hungry for success, ready for the future. Similarly, as we relentlessly address the classroom gap, the digital gap must also be bridged with equal intensity. We are working towards the day when all students will be equipped with computers, smart TVs, essential programs, digital books. Ang batas na ito ay magbibigay ng teaching allowance na 5,000 pesos kada guro sa school year 2024 to 2025 na susundan ng 10,000 piso sa school year 2025 to 2026 at sa mga susunod pang taon. Bagaman may natataga na ganitong mga batas, matatanda ang binawasan ng budget ng Department of Education ng 12 billion pesos na maaari sana magamit para sa pagpundar ng mga computers at facilities para sa mga estudyante, ayon po kay DepEd Secretary Sonny Angara. Lumabas din sa parehong taon ang result ng Program for International Student Assessment kung saan pangalawa sa dulo ang mga Pilipinong estudyante pagdating sa creative thinking. At kamusta naman kaya ang lagay ng job employment ng ating mga kababayan? Meron ding napipintong aumento sa sweldo na makukuha nila sa 4 na tranche. Naglaan na po tayo ng pondo para dito simula sa taong ito at sa mga susunod na taon. Furthermore, we have extended the services of our job order and contract of service personnel working in government. This will also afford them ample opportunity to work on their civil service eligibilities while gaining additional relevant experience and training to upgrade their employment qualifications. Our aggressive infrastructure development, business-friendly policies, investment and export promotions, foreign visits, and economic missions are all aimed at generating not just jobs, but quality and competitive jobs.
Ayon sa datos, itong Mayo bumaba sa 3.9% o 2.3 million na dating 4.1% o 2.6 million na mga Pilipinong walang trabaho. Lumalabas din na sa 49.2 million employed, 20 million dito ay mga informal workers. Hindi rin po malilimutan ang malawakang usapin patungkol sa POGO na sentro ng headlines noong nakaraang taon. Effective today, all POGOs are banned. To wind down and cease the operations of POGOs by the end of the year. The DOLE, in coordination with our economic managers, shall use the time between now and then to find new jobs for our countrymen who will be displaced. Matatandaang sa Sona mismo ni Pangulong Marcos Jr., ipinag-utos nito ang agarang pagbabawal ng lahat ng Philippine Offshore Gaming Operators o POGO sa bansa. Inihayag ng Pangulo na ang POGO ay nagdudulot na malawak na paglabag sa batas, kabilang na ang human trafficking, money laundering, prostitusyon, kidnapping at iba pang uri ng krimen. Inatasan ng Pangulo ang Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR na itigil ang operasyon ng lahat ng POGO bago matapos ang taong 2024. At ang Department of Labor and Employment o DOLE na tulungan ang mga manggagawang Pilipinong nawala ng hanap buhay dahil sa pagbabawal ng POGO. Noong November 2024, formal na ipinatupad ang Executive Order No. 74, ang pagbabawal ng offshore at internet gaming operations kung saan kabilang po dyan ang POGO. Patuloy na nakikipagtulungan ang mga ahensya ng gobyerno upang patuloy na maisara ang POGO at mapigilan ang mga iligal na operasyon. Sa darating na Sona, inaasahan ng lahat na mababanggit ang mga kasalukuyang suliranin na hinaharap ng ating mga kababayan. Ilan po dito ay ang pangamba ng karamihan sa parating na taripa ng Amerika sa ating bansa na magiging epektibo sa August 1. Inaasahan din na matatalakay ang mga flood control projects na hindi rin nagparamdam nitong mga nagdaang bagyo. Makalipas ang isang taon, mas marami pa rin mga Pilipino ang hindi nakadarama sa lahat ng mga pagbabagong ipinangako na hanggang ngayon ay tila napako. Kaya naman, Sona naman ngayong taon ay masiguro ng hindi magmintis ang mga pangakong matamis. Muling sumiklab ang tensyon sa puwersa ng Thailand at Cambodia sa matinding putukan ng mga artillery sa mga border areas. Inamaan ng mga artillery shells ang ilang military outposts at mga kalapit na kabahayan sa bayan. Sinundan rin ito ng malawakang paglikas sa mga sibilyan at mga naninirahan sa lugar. Aminado ang militar ng Thailand at naganti nila ito sa umunoy pag-atake ng puwersa ng Cambodia. ไม่อยากให้มีสงครามอย่างนี้นะไม่อยากให้มีการรบกันแต่ว่าอย่างว่าแหละมันเป็นเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ผู้นำของบ้านเมืองผลประโยชน์ของหลายๆฝ่ายทำให้เกิดสงครามมันมีผลประโยชน์อยู่มันไม่ใช่อยากได้ชายแดนเฉยๆหรอก Samantala, iginit ng Phnom Penh na kanilang ipinagtanggol lamang ang kanilang teritoryo mula sa patuloy na pag-ingting ng tensyon sa pagitan ng Cambodia at Thailand. Sa kabila ng panawagan mula sa United Nations at ASEAN para sa tigil putukan at diplomatikong resolusyon, mariing tinanggihan ng Thailand ang alok ng international mediation. Kinondena ng ilang bansa at human rights groups ang lumalalang sitwasyon lalo na at may mga nasugatan na at nasirang kabuhayan. Nananatiling nakaalerto ang mga lokal na pamahalaan sa mga apektadong lalawigan. Kasabay nito ang pagkilos ng mga humanitarian groups upang magbigay ng pagkain, tulong medikal at masisilungan para sa mga lumikas. Nakita ang mga kinatawan ng Russia at Ukraine sa Istanbul para sa isang usaping pangkapayapaan. Kasunod ito ng pagbabanta ni US President Donald Trump ng karagdagang sanctions sa Moscow kung hindi ito makikipag-ayos sa Kyiv. Narito po ang balita mula kay Ana Kuy.
Natapos na ang ikatlong round ng peace talks sa pagitan ng Russia at Ukraine na isinagawa sa palasyo ng Siragan sa Istanbul, Turkey. Pinangunahan ni na Russian Presidential Aide Vladimir Medensky at National Security and Defense Council Secretary Rustem Umerov ng Ukraine ang mga delegasyon. Hinimok ni Turkish Foreign Minister Hakan Fidan ang dalawang delegasyon na magkaroon na ng resulta ang kanilang negosasyon. Bu üçüncü müzakere turunda temennimiz tarafların teati ettikleri muhtıralar üzerinde öze dönük ve sonuç odaklı istişareler gerçekleştirmeleridir. Nihai hedef elbette ki barışa giden yolu inşa edecek bir ateşkestir. Pagkatapos magsalita ni Fidan, inilatag na ng dalawang panig ang kani-kanilang mungkahi at kondisyon para tuldukan na ang digmaan sa kanilang border. Sinabi ni Medensky na sana bumuo sila ng tatlong grupo na tututok sa mga isyu ng politikal, pangkakawanggawa at militar. Что мы предложили украинской стороне в этот раз? Here's our proposal to the Ukrainian side this time. Во-первых, чтобы сэкономить время и деньги налогоплательщиков, сформировать в составе нашей делегации 3 рабочие группы, которые будут работать в режиме онлайн. Это будет рабочая группа по политическим вопросам, рабочая группа по гуманитарным вопросам и рабочая группа по военным вопросам в составе соответствующих специалистов военных ведомств. Украинская сторона взялась рассмотреть это предложение. Nagkasundo rin ng Russia at Ukraine na magpalitan ng mga bihag. Pero nagkaroon ng hindi pagkakaunawaan sa mga kondisyon ng tigil putukan at posibleng pagkikita ni na Moscow leader Vladimir Putin at Kyiv President Volodymyr Zelensky. Iminungkahi kasi ni Medensky na ikonsidera ng Ukraine ang isang tigil putukan na tatagal ng 1 o 2 araw. Mahalaga aniya ito para magkaroon ng pagkakataon ng kanilang mga medical team na kunin ang katawan ng mga sugatan sa gyera. Второе. Мы еще раз предложили украинской стороне рассмотреть, на наш взгляд, очень важный вопрос объявления на линии боевого соприкосновения, на линии фронта, коротких по 24-48 часов перемирий для того, чтобы была возможность у санитарных команд забрать раненых, была возможность у командиров забрать трупы своих бойцов. Isang pagpupulong ng mga leader naman ang iminungkahi ni Secretary Umerov na isagawa ngayong Agosto. Bukod kina Putin at Zelensky, imbitado rin sina Turkish President Recep Tayyip Erdogan at US President Donald Trump. Sinabi rin ni Umerov na nais ng Ukraine ng isang ceasefire. Hiniling nito na itigil na ang pag-atake sa mga sibilyan at mga kritikal na infrastruktura. Nilinaw naman ni Medensky na mangyayari lamang ang summit meeting ni na Putin at Zelensky para sa paglalagda ng kasunduan at hindi aniya para talakaying muli ang mga napagkasunduan sa peace talks. Ana Kui para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Nagdeklara na ng martial law ang gobyerno ng Thailand ngayong gabi. Sinabi ni Border Defense Commander Apichart Saprasert, epektibo ng martial law sa 7 distrito ng Chanthaburi at 1 distrito ng Trat. Ang nasabing mga lugar ay malapit sa border ng Thailand at Cambodia. Dagdag ni Saprasert, kinailangan nilang gawin ito dahil gumagamit na ng puwersa ang Cambodia na pasukin ang teritoryo ng Thailand. Noong Huwebes, dali-daling nagtungo sa Women's Only Distribution Section sa Rafah ang mga babaeng Palestinians upang magbakasakaling makakolekta ng tulong na pagkain at tubig. Subalit matapos ang ilang buwang pagkasalat ng tulong, marami sa Palestinians ang nakararamdam ng kawalan ng dignidad dahil sa inaabot nilang paghihirap at panghihina. Narito po ang report ni Rose Papa Angeles. Ito si Mervat Al-Sakani. Isinalaysay niya ang karahasang dinanas habang nakapila para sa tulong na ipinamamahagi ng Gaza Humanitarian Foundation o GHF. Ayon kay Al-Sakani, nagpasabog ng pepper spray at tear gas sa distribution area.
الامريكان جو جو مرقنا لا اطلعوا بعد شوي صاروا يرشوا شطه علينا حرقوا وجوهنا وحرقوا لنا ايدينا طلعنا برا وابعدونا مسافه بعيده بعدنا فيش 5 دقائق صاروا يرموا علينا قنابل غاز خنقونا في الغاز بعدين صاروا يستدعوا في هذه الدبابه استدعوا الدبابه عن بعد حكوا بالميكروفون الا الدبابه اجت والكوات اجت كله صار علينا هذه مش مساعدات امريكيه انسانيه لا في كرامه لمرأة ولا في حقوق مرأة ولا حاجه يعني ما شفناش ولا شيء انه نقول عن جد في مساعدات وهينا زي ما انت شايفنا طلعنا بطولنا. Dagdag ni Asakani, sa kabila ng kanilang pinagdaanan, uuwi pa rin silang walang bitbit na kahit ano. يعطونا كابونة الوكالة واحنا قاعدين بكرامتنا في خيامنا يعطونا الكابونة واحنا راضيين والحمد لله اما هيك من شهر وزياده ما فيش خبز بننزل رغيف الخبز عشان خاطر اطفالنا. Hiling ni Asakani na ibalik ang pamamaraan ng UNRWA pagdating sa pagbibigay ng tulong. Anya matinding kahiya ng kanilang inabot para sa isang pirasong tinapay. اقسم بالله اكثر من 20 كيلو انا عندي بوبه رضيعه والله عندي رضيعه شهرين لا في اني اشتري لها حليب ولا في اني انا اكل عشان ارضعها ولا شيء يعني مش لهالدرجه الذل مش هيك بكفي. Tanong naman ng isa pang displaced Palestinian na si Shireen Azam, may ibang dahilan ba kung bakit mga babae lamang ang pinapapila sa tulong? واجت الكوات كابتر فوقينا واجن الدبابات الامريكي بقول للدبابه هيك تعال ايش يعني هذا يعني تعالوا اقتلهم يعني قتل جماعه اقتلهم هم جايبين النساء اللي بنجيب اطفال واجيال وشباب عشان يقتلونا هناك هم قاصدين الامريكان في الاشي هذا يعني عن جد يعني بالمره اوفروا الامريكان على الاخر مش هيك هذه مش مساعدات هذا ذل واهانه لنا. Samantala, ayon sa isang GHF spokesperson, sadyang nagpasabog ng limitadong dami ng pepper spray upang maiwasan anya ang pinsala sa mga sibilyan dahil sa siksikan. Dagdag nito, ayaw ng GHF na masaktan ang sino man. Anya ang women-only distribution na naganap ng Huwebes ay malaking tagumpay kung susumahin. Ang GHF ay isang organisasyon na suportado ng US at Israel. Nagsimula itong mamahagi ng tulong ng pagkain sa Gaza noong Mayo. Inakusahan ng United Nations ang modelo ng GHF na hindi ligtas at paglabag sa humanitarian impartiality standards. Ayon sa UN Rights Office, may 875 na katao na ang namamatay nitong nakaraang 6 na linggo na karamihan ay sa paligid ng aid distribution sites at food convoys sa Gaza. Rose Papa Angeles para sa Mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Bigong nagkasundo sa usapang tigil putukan ang Israel at Hamas nang lalong umigting ang nagaganap na opensiba sa Gaza. Pinaatras ng Washington ang kanilang delegasyon mula sa Cairo matapos nilang mapagtanto na walang ipinapakitang seryosong intensyon ang Hamas sa mga pag-uusap. Sa halip na isulong ang kasunduan, naglatag umano ito ng mga panibagong kahilingan na lalong nagpabigat sa negosasyon ng dalawang panig. Pinalawak ngayon ng puwersa ng Israel ang kanilang operasyon sa Gaza upang salakayin ang puwersa ng Hamas. Natagpuan nila ang iba't ibang tunnel networks ng Hamas at kinumpiska ang kanilang mga armas. Patuloy ang pagsasalakay ng mga IDF sa mga pinaniniwalaang pugad ng mga armadong grupo upang pahinain ang kakayahan ng Hamas na pumalag. Tumitindi rin ang paghihirap ng mga sibilyan ng Gaza dahil sa kahirapang padalhan ng mga humanitarian aid at mga sapat na relief goods. Inihahanda ng Brazil ang mga dokumento para sumali sa genocide case ng South Africa laban sa Israel sa International Court of Justice o ICJ. Kaso ito ukol sa umano'y paglabag ng Israel sa 1948 Genocide Convention sa gitna ng digmaan laban sa Hamas. Iginiit ng South Africa na tinatarget din ng Israel ang mga sibilyan sa mga paaralan, ospital at kanlungan sa Gaza. Kinundena ng Brazil ang Israel sa anilay iligal na pang-aangkin sa mga teritoryo at karahasan sa mga inosenteng mamamayan. Itinanggi ng Israel ang mga alegasyong ito at iginiit na Hamas lamang ang target nito sa military operations. Kabilang sa mga bansang sumusuporta sa kaso ang Turkiye, Colombia at Spain. Iginiit ng Brazil na hindi ito makaaapekto sa relasyon nito sa Estados Unidos sa kabila ng kasalukuyang tariff issue.
Nakatanggap naman ng matibay na ebidensya ang Pentagon watchdog na pinakalat ni United States Defense Secretary Pete Hegseth ang impormasyon galing sa iilang classified files ng gobyerno. Nakatanggap ng detalyadong plano para sa airstrikes sa Yemen ang ilan sa mga miyembro ng Signal Group Chat, kabilang sina Vice President J.D. Vance, State Secretary Marco Rubio at National Intelligence Director Tulsi Gabbard. Nilalaman na nasabing impormasyon ang oras ng paglusob, mga gagamitin na sasakyang panghimpapawid sa operasyon at mga armas na gagamitin ng Estados Unidos laban sa Houthi. Samantala, ang pinagmulan ng datos ay mula sa isang email kay General Michael Kurilla. Sa kabila naman ito, mariing itinanggi ni Pentagon spokesperson Sean Parnell na anya may classified content na nailathala sa naturang group chat. Ang insidente ay binansagang signal gate ng bipartisan committees na nag-usisa sa mga insidente. Nanawagan ng ilang senador mula sa Democratic at Republican na managot si Hegseth at suriin ang seguridad ng Pentagon. Susunod, kalsada sa Kyrgyzstan isinara dahil sa rockfall. Hershey Chocolate Company magpapatupad ng price hike. At woke AI, pinagbawal ni US President Donald Trump. Mga detalye po ng mga balitang yan at iba pa mga balita sa pagbabalik na Mata ng Agila International. Good vibes ba ang hanap nyo? Umagang puno ng tawanan, kwentuhan at saya. From food to fun, DIY to life hacks, we've got everything you love. Love, Tony Pet, and everything. Lunes hanggang Biyernes, 7 a.m. to 8 a.m. on NET25. Let's get together sa NET25. Sa NET25. Calling all young, independent, and professional creators. Great news! Cinebata 2025 is extending its deadline. You now have more time to submit your short videos, animations, or documentaries that reflect this year's theme, the magic of peace. Extended deadline for submission of entries is on July 25, 2025. No registration fees required. For details, visit or contact the following. Sa dami ng usap-usapan, alin ba ang dapat paniwalaan? Magandang umaga, Pilipinas! Luzon, Visayas at Mindanao. Siyempre po, worldwide. Balitang may basehan, komentaryong may laman. Kasama sina Jen Subarjaga at Nelson Lubao. Tuloy ng maglilingkod bayan. Balita, komentaryo, totoo. 100%. Lunes hanggang Biyernes, alas 5 ng umaga, dito lang sa NET25. Let's get together sa NET25. Sa NET25. Pansamantalang isinara ang kalsada ng North-South Alternate Road sa Kyrgyzstan matapos ang gumuho ang malaking bahagi ng gulod sa tabi nito. Sapol sa video ang pagbagsak ng malalaking bato habang dahan-dahang umaatras pa palayo ang kotse na kumukuha ng video. Sa ulat ng Ministry of Transportation, walang motorista ang nasaktan mula sa insidente. Nagdulot naman ng mabigat na traffic sa lugar ang rockfall. Kinilala rin o kanila na rin ginagawa ang lahat para mailigtas na maisagawa ang clearing operation sa daan.
Pinayuhan naman ng mga otoridad ng mga motoristang humanap ng alternatibong ruta at iwasan na dumaan muna sa incident site. Nag-anunsyo naman po ang chocolate company na Hershey na magtataas sila ng presyo sa US retail market. Dulot din ng pagbabago ng presyo ang pagliit ng ilan nilang produkto. Nilinaw naman ng Hershey na hindi konektado sa taripa ang kasalukuyang price hike ng kanilang tsokolate. Anila, ang nasabing pagtaas ay dulot ng problema sa supply ng cocoa galing Africa na isa rin sa mga main suppliers nito sa mundo. Hershey din ang manufacturer ng Reese's Peanut Butter Cups, Kit Kat Bars, Hershey's Kisses at iba pang klase ng Hershey's Chocolate Bars. Nilagdaan ni US President Donald Trump ang isang executive order na nagbabawal sa woke artificial intelligence o AI. Sinabi niya na simula ngayon makikipag-ugnayan lamang ang gobyerno ng Estados Unidos sa AI na nagsusulong ng katotohanan at katarungan. Mahigpit ang bilin ni Trump na dapat ay walang kinikilingan ng AI. Naatasan din niya ang kanyang administrasyon na maglabas ng gabay para sa mga ahensya na ipatupad ang prinsipyong nabanggit kapag may AI procurement. 2024 na magkaroon ng kontrobersiya ang Gemini AI model ng Google dahil lumikha ito ng diverse artificially generated images. Naglabas rin ito ng mga imahe ng Black founding fathers at multiracial Nazi-era German soldiers. Naglabas si US President Donald Trump ng isang artificial intelligence or AI blueprint. Niluwagan niya ang environmental rules at pinalawak din ang AI exports sa mga kaalyado ng Estados Unidos. Bahagi po ito ng strategy ng Washington na panatilihin lamang ang US at China sa larangan ng AI. Narito po ang detalye ng balita mula kay Jonah Malyari. Sinimula ni Pangulong Donald Trump ang paglalantad ng plano sa isang talumpati. Dinitalye ng Pangulo kung ano ang nakataya sa technological arms race sa pagitan ng US at China. Sinabi nitong bibigyang kahulugan ang 21st century. Kasama sa plano ang may 70 rekomendasyon. Nais nito ang pag-e-export ng US AI software at hardware. Gayon din ang pagwawakas sa mga batas ng Estado na masyadong mahigpit. Sinasabing malayo ito sa high-fence approach ni dating Pangulong Joe Biden kung saan limitado ang global access sa pinakaaasam na AI chips. Ayon sa isang opisyal ng administrasyon, hindi pa kikialaman ng AI plan ang anumang national security concerns ukol sa H20 chip ng NVIDIA. Nais rin ng plano na pabilisin ang pagtatao ng data centers sa pamamagitan ng pagluwag ng environmental regulations at paggamit ng federal land upang padaliin ang pagsulong ng mga proyekto kabilang na ang power supplies. Jonna Malari para sa Mata ng Agila International, Trusted, Connected, On Point. Balik aksyon na si Venus Williams matapos ang halos 16 na buwang pamamahinga. Ang doubles partner at ate ni Serena Williams ay sumabak sa City Open ngayong Hulyo. Tinanggap niya ang wildcard entry sa WTA 500 tournament kalaban ang kapwa Amerikanang si Peyton Stearns sa score na 6-3, 6-4. Dahil sa kanyang pagkapanalo, siya na ngayon ang record holder para sa pinakamatandang babaeng manlalarong nakakuha ng match sa isang major tennis circuit. Ito ang unang WTA appearance ni Williams mula sa 2024 Miami Open matapos siyang sumailalim sa operasyon para sa fibroids. Bagamat hindi na siya regular sa tour, masigasig siyang nag-ensayo sa hard court. At bagamat rin bihira na siyang makita sa full season, nananatiling isa sa pinakamatatag at respetadong pangalan sa tennis at ang kanyang pagbabalik ngayong linggo ay mahalagang sandali para sa buong tennis community at kababaihang atleta sa buong mundo. At malungkot pong balita dahil pumanaw na ang wrestling legend na si Hulk Hogan. Just before 10 a.m. today, Clearwater Fire and Rescue along with the Clearwater Police Department responded to a house in the 1000 block of El Dorado Avenue for a medical-related call.
It was discovered at that time Terry Bollea, also known as Hulk Hogan, was experiencing a serious medical-related issue. Personnel provided medical treatment at that time and transported Mr. Bollea to Morton Plant Hospital, where he died at 11:17 a.m. The Clearwater Police Department is conducting a death investigation, which is standard in these types of cases. There are no signs of foul play or suspicious activity related to this call for service at this time. Kinumpirma ng WWE ang pagpanaw ng wrestling legend o Terry Bollea sa tunay na buhay sa edad na 71 years old. Hindi naman binanggit pa ng WWE ang sanhi ng kamatayan ng sikat na wrestler, subalit ayon naman sa kampo ni Hulkster, nagkaroon ito ng cardiac arrest sa kanyang bahay sa Clearwater, Florida. Dinala pa ito sa pagamutan, subalit dineklara ng dead on arrival. Nagsimula itong sumabak sa wrestling noong 1977 at nakilala sa wrestling sa mga dekadang 80 hanggang 90. Nakasabayan din ito ang iba pang mga tanyag na pangalan katulad ni Dwayne "The Rock" Johnson, Macho Man Randy Savage at Andre the Giant. Taong 2005 ay nakapasok ito sa Wrestling Hall of Fame. Lumitaw muli sa spotlight ngayong taon sa bilang isa sa pinakamalaking celebrity supporters ni Donald Trump. Pinaabot din ni President Trump ang kanyang pakikiramay. Nabigo ang Alas Pilipinas men's volleyball team na maka-podium finish sa 2025 5th Southeast Asian Volleyball League Leg 2 sa Indonesia. Muli silang nagtapos sa 4th place matapos makamit ang isang panalo at 3 talo, kasunod ng straight set win kontra Cambodia at pagkatalo naman sa Thailand, Vietnam at Indonesia. Samantala, nagkampiyon ang koponan ng Indonesia matapos patalsikin ng Thailand na naging silver medalist. Sa kabila ng pagkatalo, nakasungkit pa rin si alas Josh Ibanez ng individual award bilang best libero. Kahit na hindi ito ang kanyang original position, ipinamalas pa rin ni Ibanez ang kanyang matatag na depensa na naging pundasyon ng koponan. Susunod na paghahandaan ng Alas Pilipinas ang 2025 FIVB Volleyball Men's World Championship na gaganapin naman sa Setyembre dito sa Pilipinas. Pumanaw na ang kilalang jazz musician si Chuck Mangione sa edad na 84. Sinabi ng kanyang tagapagsalita na namayapa ang 2-time Grammy winner sa bahay nito sa New York. Nakagawa ito na mahigit na 30 albums at mayroong 14 Grammy Award nominations. Nakilala ito sa pagtugtog gamit ang flugelhorn at trumpet. Pinasikat niya ang kantang Feels So Good, Children of Sanchez at iba pang jazz standards. Noong 1977, ang kanyang jazz album na Feels So Good ay nakapasok sa number 2 ng Billboard Albums Charts. Tinanghal siya bilang Rochester Music Hall of Fame noong 2012 at nagwagi ito ng 2 Grammys bilang Best Pop Instrumental Performance ng Children of Sanchez noong 1979 at Best Instrumental Composition ng Belavia na isinulat para sa kanyang ina noong 1977. Sa ibang balita, magpapataw ng aabot sa $250 na visa integrity fee ang Estados Unidos sa mga individual na kailangang kumuha ng non-immigrant visas para makapasok sa bansa. Ito ay base sa isang probisyon na inaprubahan ng domestic policy bill ni US President Donald Trump. Apektado rin ito ang mga leisure at business travels, mga international students at ibang mga temporary visitors sa Estados Unidos. Sinabi naman ng State Department na ang bagong visa fee ay may layuning suportahan ang pagpapalakas sa immigration enforcement ng Trump administration. Sa ngayon, hindi pa nagbigay ng pahayag ang Department of Homeland Security hinggil sa ibang detalye ng bagong fee katulad ng refund process at hakbang sa pagpapatupad ng nasabing polisiya. At binuksan na po ng Tesla ang kauna-unang diner and drive-in restaurant sa Hollywood na may retro-futuristic design. May 80 supercharger stations para makapag-recharge habang kumakain ang mga bisita.
Mayroon ding 540-inch outdoor screen para sa mga short films na maaaring panoorin mula sa loob naman ng sasakyan. May 250 seats ang kainan kasama ang Skypad rooftop na may open-air na tanawin at modernong disenyo. Pwede ring umorder ang mga guests direkta sa touchscreen ng Tesla sa pamamagitan ng Tesla Diner app. Bukas po ito hindi lamang sa Tesla owners kundi pati na rin sa mga pedestrians at maging sa mga turista. May Tesla merch store at Optimus Robots Showcase na idinagdag para sa high-tech na karanasan. Kung papatok ito, planong palawakin ang concept sa iba't ibang lungsod at highway hubs sa buong mundo. Isang kakaibang aktibidad ang ginanap kamakailan sa North Avenue Beach sa Chicago. Tinawag itong swimming practice sessions kung saan nagsama-sama ang ilang tao para isagawa ang naturang sesyon. Inumpisa ng organisasyong ito ni Manny Hernandez at Elena Soboleva. Layo ng aktibidad na mailabas ang emosyon at stress sa pamamagitan ng pagsigaw ng walang pangamba sa tabing dagat. I think this is a good way for us to be able to, in a healthy way, release whatever we have going on inside out into the void, and then reducing that pressure that we have inside. After doing this, I become more happier, a lot happier. And in fact, I get to meet a lot of people who are going through, different things, and there's no judgment here. It's just two people, or a few people, just getting it out of the system. Bago sumigaw, humihinga muna ng malalim ang mga kalahok. Sumusulat sila ng kanilang pinagdadaanan sa isang papel at saka ito itatapon sa tubig. Pagkatapos ay sabay-sabay na silang sisigaw ng 3 beses sa tabing dagat. Ilang residente at turista rin ang nakiisa at nagsabing nakatulong ito sa kanilang mental wellness. Isinasagawa ang session at tuwing linggo alas 7 ng gabi. Ayan, pero nauna tayo, Janina, kasi kung matatandaan nyo sa Pampanga, di ba? Meron tayo. Alam mo yan, sa may Tarlac, basta tama ka, sa area na yan. Ayan, so meron dong restaurant na meron silang pwesto doon. Bibili ka lang ng mga pinggan naman. Hindi naman vocal cords. Tama, yun ang isisigaw mo, di ba? Tapos babato-bato mo daw yun. Pero siguro nga, di ba, nakakatulong din talaga mag-release ka ng stress. Pero hindi sa atin pwede, Nina, ang ating singing voice. Hindi tayo pwede Hindi tayo sisigaw. Ibabato na lang natin yung plato na. Sa ngayon, parang wag na rin, Para kasi sayang yung pinggan. Alam mo, nangihinayang ako sa ako din nga. Okay lang kung mga basag na, yung may mga crack na plato na hindi naman na talaga rin maisasalba. Oo, nangihinayang ako nung sinubukan ko. Kasi syempre, bago dati, di ba? So, na-stress ako kasi napakabasag ako ng pinggan. Eh, alam mo naman tayo. Di ba baliktad? Doon ka palang, imbis na pang pa-release nga at mawala ang stress, doon ka mas-stress, nakikita mo ang daming nababasag. But yeah, it's helpful, di ba, na in some ways, nare-release natin yung tension natin, yung stress natin, malaking bagay. At syempre, binabantayan po natin ang paglabas ng huling bagyo dito sa Pilipinas. Sana naman bukas nga ay makalabas na siya ng PAR at hindi na pumasok pa yung susunod na bagyo. Sana mangyari katulad ng inaasahan. Oo, para naman hindi na rin tayo ma-stress lahat. Dahil tingnan mo naman, stress na lahat dahil sa nagdaang mga araw. At syempre, bakit ka mo? Akalain mo, Nina. Akalain mo, Rikki. Akalain mo, Nina, nag-survive tayong lahat. Ngiti-ngiti na naman tayo. Oo, alam mo, itong week na to, kahit stressful po siya. Laban lang. Dahil weekend na. Kaya happy weekend po. And as always, we say that I hope you enjoy it. We hope you enjoy it with your loved ones. At ingat pa rin po kayo. Patuloy na mag-ingat. Lagi yan. Happy weekend, everyone. Happy weekend, Dina. Direk, happy weekend. Pinapatapos na kami, Direk. At tandaan po sa Lunes, magkita-kita pa rin tayo dahil narito kami para maghatid ng balita sa anumang dako na mundo. Happy weekend, guys. Ako po muli si Rikki Mathay. Ako si Nina Rikki, Alagao, Flores na bumabati rin po ng happy weekend sa inyong lahat. Ito po ang mata ng Agila International. Trusted, connected, on point.